What's up mga fuckers? It's me, Clueless Biker. Wala akong magawa, no? Pwes, samahan nyo ako at ang ating mga kaibigan mula sa Anghel ng Lansangan MC at magkakabit tayo ng manibela sa isang espesyal na Harley-Davidson model. Kaya tama ng satsat, doon ito! Welcome back mga fuckers! At bago ang lahat, since nanonood ka na rin lang ng episode natin para sa araw na to, bakit hindi mo pa i-click ang subscribe button at syempre ang notification bell para ma-receive mo lahat ng latest episodes mula sa The Clueless Biker. Tandaan, libre lang ang sumuporta sa ating channel, kaya ano pang hinihintay mo? Click the subscribe button! At gaya nga na sinasabi natin kanina, magkakabit tayo ng Apehanger handlebars sa isang 95th anniversary model Harley-Davidson Road King. Kung makikita nyo, naka 8 hangers na siya initially. However, medyo hindi komportable sa may-ari yung motor. Kaya, kapag natin ito na isang custom-made na 8 hangers mula sa Anghel na Lansangan para maging mas komportable siya at madaling i-handle yung motor. Samahan nyo kami, kasama ang ating mga kaibigan, at i-install natin ang manibelang ito, kaya tama ng satsat. Siguro ito!
Oh wow, napakalinis ng installation ng manibela na yan dun sa Harley-Davidson Road King na yan. Parang factory installed. And thank you to the owner of the bike, Sir RD. Hope you're doing well and hope to see you on the road. And also would like to thank Anghel Lansangan MC for the installation of the handlebar with John. And ikaw, magpapasalamat ako sa iyo. Bakit? Kasi nanonood ka ng ating episode for today. And also, nagbibigay pasalamat tayo ating mga likers, subscribers, shavers, and also haters. Hindi dahil sa inyo, malamang wala tayo dito. At syempre, hindi mawawala ang pinakahihintay ng lahat, ang mahiwagang kasabihan mula sa isang binong palitas. Huwag tatanga-tanga sa kalsada. Oh wow, so true. Kaya mapa-driver ka, pedestrian, rider, cyclist, please, ingat tayo sa kalsada. Huwag tayong tatanga-tanga para hindi tayo mapinsala kasi na rin ang ibang tao. At dyan nagtatapos ang ating episode para sa araw na to. I hope you guys enjoyed it and learned something today. And I will see you on the next episode. Kaya hanggang sa muli mga packers, see ya! So like and subscribe for more cat production.